Usapang brake fluid tayo mga kamoto. Nagpalit ka na ng brake pad, naglinis ka na ng disc brake, mahina pa rin ang preno mo. Bakit nga ba? Nga ba? Ha? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Alam mo, lubak-lubak yung daan. You tell me, bakit nga ba? Kasi ito yung kailangan mo na magpalit ng brake fluid ng iyong brake master assembly mga kamoto. 1, 2, 3, come on! Come on, come on. Come on, come on. Gamit ko itong subok na Preston Brake Fluid .3. Pero pwede kang gumamit kahit anong brand basta may .2 or .3 specification para sigurado. Subscribe! Una, tanggalin mo na lahat ng sagabal. At takpan mo na rin ng tuyong basahan ang pairings para iwas sira ng kulay ng motor mo, kamoto. Dagdag ko lang itong silicone cover ang nagtutulak sa brake fluid. Kaya importanteng maayos ang pagbabalik nito mga kamoto. Ito kamoto ang itsura ng madumi at napabayaang brake fluid. At ito na rin ang dahilan kung bakit mahina pa rin kahit bago pa ang brake pad mo. Magandang gamitin to kamoto. Universal Brake Caliper Bleeder Shearing Tools para iwas tilamsik ng brake fluid sa ating mga pairings na nakakasira ng kulay. Isuksok mo lang yung hose sa stock na bleeder bolt at ikabit mo yung 100 ml na shearing sa dulo. Sa una, nahirapan talaga ako. Kasi talagang madumi, sobrang kinakalawang na at madaming latak o residue. Pero tiyaga lang kamoto. Dahil kapag nailabas nyo na ang latak, ay tuloy-tuloy na ang daloy niyan. Kahit di nyo pigain ang brake lever. Yan o, lumalabas na yung lumang brake fluid. Kaya dapat magsalin ka na agad ng bagong brake fluid sa reservoir. At dapat huwag mong hayaan na masaid para maiwasan ang bubbles o hangin sa loob ng brake hose.
o caliper assembly. Gamit ko cotton buds mga kamoto, pwede mo yang sabayan ng linis sa paligid ng reservoir para maisama na sa pag-bleed. Ayan, ganito lang kamoto, tuloy-tuloy lang ang pagsalin at pag-bleed hanggang sa luminaw na ang nasa mismong reservoir at malinaw na rin ang niluluwas sa bleeder na brake fluid. Ito kamoto, kahit malinaw na ay tuloy nyo pa rin para masiguro na walang latak at bula sa buong brake hose. At mapapansin mo yan kamoto, ang sinyalis kapag tuloy-tuloy lang ang agos, kahit di mo napigay ng brake lever, ibig sabihin malinis na ang buong brake assembly. At syempre, dapat wag mong kalimutan yung close piga portion. Ito yung pipigain mo ang brake lever at hayaan mo lang nakapiga. Sabay close o isara ang bleeder bolt. Gawin mo to ng 3 beses o higit pa para siguradong walang bula o hangin sa loob ng brake hose. Banlawan mo na rin ng tubig ang bawat sulok ng caliper at gulong para iwas tuklap ng pintura ng motor mo. Yung guhit na nakikita mo sa loob ng reservoir, yan mismo ang level guide para sa brake fluid. Kahit tubig lang kamoto sa takip ng mga reservoir, sabay punas. Itong screw bolts, pwede rin nilagyan ng grasa para iwas kalawang. Siyempre, piga-pigain mo lang ang brake lever para bumalik yung pressure. Ito yung technique kamoto na optional, pero para sa akin, effective to para mas lumakas ang preno. Gamit ang cable tie o talian mo lang ang brake lever na nakapiga at hayaan na lang itong magdamag. Ito yung method na para hindi maging malamya sa tuwing pinipiga mo ang brake lever. Palagay ko ito yung dahilan kaya lumalakas ang preno dahil yung pinakamalit na bubbles o moisture ay umaakyat papuntang reservoir para mawala ang mahina at malamyang brake lever. Hanggang dito na lang mga kamoto. Sana nabigyan ko kayo ng konting idea kung paano magpalit ng brake fluid sa ating mga motor. Pasubscribe na lang sa aking YouTube channel, Mike Canico Moto. Salamat po and God bless to all.